Mga kaibigan, welcome back. Eto, mapapanood na po natin dito ang official debut game ng mga Gilas Boys natin doon sa Japan, Billy. Grabe ang mga galawan. Robert Bolik, RJ Abarientos, AJ Edu, may tatlong dunks pa. At eto si Keeper Ravenna sa B2 Nagpasiklab. <laughs> Unahin natin ang ating kababayan na si AJ Edo. Mga kaibigan, ito po ang pinakaunang laro niya bilang professional. Kaibigan, ito yung official debut game niya sa Japan B-League. 10 points, 3 rebound, 1 block in 23 minutes na playing time. Kaibigan, plus 10 po yung efficiency niya. Kahit natalo sila dito, kaibigan, 93-73 ang score. Natambakan po sila mga kaibigan. Kaya naman after ng game, nagkaroon po ng press con. According dito kay AJ Edu, sobrang saya niya kasi ito ay debut game niya o pinakaunang laro niya dito sa professional basketball. Pero, disappointed siya sobra, sabi niya mga kaibigan, kasi natalo po sila dito. So ito mga kaibigan, ha, naka 3 dunks po ang ating babaya na sa si AJ Edo eh, sa kanyang 10 points nakakabilib talaga ang agility ng player na to napakabilis niyang bumaba kaya nakakakuha siya ng mga transition offense So eto punta naman po tayo sa isa nating kababayan, si RJ Aberrientos. Eto po yung kanyang official debut game dito sa Japan B-League mga kaibigan. Eto yung player na napupusuan ng PBA Moto Club na kakulangan o kailangan natin na point guard para dun sa natapos na PBA World Cup. Kaibigan, eto ang kanyang stats ha. 6 points, 2 rebound, 1 assist in just 13 minutes na playing time. Mga kaibigan, masasabi ko maganda po yung nilaro niya base dito sa playing time na meron siya. Unfortunately, hindi nga lang siya nabigyan na mas mahabang playing time. Pero as the season goes on, nakikita ko na ito talaga ay makakakuha na mas mahabang minuto sa susunod na mga games. Eto, abangan po natin yan and I'm sure talaga marami pang ipakikita ang ating kababayan na si RJ Abarientos. Kita nyo naman ang mga galawan ng batang to. Ngayon, punta naman tayo dito kay Robert Bolik. Mga kaibigan, napakagaling na player pero nandito siya sa Division 2 ng Japan B League. I'm sure talaga mapupunta ito dito sa Division 1 ng Japan B League. Ito yung official debut game niya mga kaibigan. Na napakagaling talaga ng player na ito. 10 points, 5 rebound, 2 assists in just 19 minutes na playing time. 67 po siya sa field. plus 15 ng efficiency. Unfortunately, mga kaibigan, natalo po sila dito. 95-90 ang score. Ito mga kaibigan na hindi po siya masyado ginamit ng no second half, especially nung no fourth quarter. Hindi ko po alam kung anong dahilan. Mga kaibigan, possibly baka may naramdaman ito na injury, mild injury, kaya siguro hindi na ginamit. Kasi kita naman natin, ang ganda ng nilaro niya, at kita naman talaga na magaling na player to. Starter po nila si Robert Bolick dito sa, sa, game na ito. Mga kaibigan, ako ay umaasa na susunod na mga season, ito po ay nasa Division 1 na ng Japan B-League. Ngayon mga kaibigan, ito pinanghuli ko talaga. Kiefer Abena sa official debut game niya dito sa Japan B-League Division 2. Nandito na sa B2 ang kababayan natin. Paano nangyari yon Hindi ko alam kaibigan. Pero yung mismong team nila ang talagang inilagay sa Division 2, hindi lang si Kiefer Abena. Tinignan ko yung standing, wala na po sila sa standing ng Division 1. So dito na nga official talaga, nandito na sila sa Division 2. Ito po yung pinaka uh, magandang nilaro dito sa debut game sa apat, itong si Kiefer Abena. Kasi naka 24 points po siya. 4 assists, 2 steal in just 24 minutes na playing time. Plus 18 ang efficiency, tinambakan nila ang kalaban, 186. At talagang nakikita natin, nagpaulan ng tres sa ating kababayan na si Kiefer Avena. So yan mga kaibigan, yung mga pasa niya talagang, ang gaganda rin ng mga pasa dito ni Kiefer. Magaling na player talaga si Kiefer, no doubt. Alam ko naman talaga at kita natin na maraming bumabati ko sa kanya sa gilas sa Pilipinas. Pero overall mga kaibigan, mahusay na player po talaga ang isang Kiefer Avena. So ayan mga kaibigan ang video natin. Lahat po ang apat na yan ay nagsilbe sa ating national team. At alam ko marami kayong gustong sabihin. I-comment nyo na po sa baba. At gusto ko lang sabihin na ito sana i-like nyo naman po ang video ko at pakasubscribe. Kasi hindi nyo lang alam malaking tulong po sa akin yan. Maraming salamat mga kaibigan ha. And God bless.